sa ringkunada. Puon kay Dok sa gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. The views expressed by the host do not necessarily state or reflect those of RPN and its management. Furthermore, the views and opinions expressed by the guest do not reflect those of the host, the program, the management, and RPN, Radio Philippines Network. Uya na ang programa na mapaliwanag sa mga proyekto, aktibidad, kan kaso rekotres, mataong in mga konkretong kasimbagan sa mga kahaputan kan mga miyembros konsumidores, kan sa tong kooperatiba, mga patakaran, mga obligasyon asin informasyon, kabus yan, maaantabayana kada Miyerkules, alas 9 ng pagkaaga hasta alas 9:30, digdi sana sa Radyo Ronda. Kaibahan, ang program host, Mr. Jason Nantes. Good morning. Ayan, good morning. Ayan, magandang umaga po sa lahat ng ating taga-power. Ayan, lahat ng ating mga ka-power dyan na nakikinig at nanonood sa ating Facebook Live. Dito lang yan sa nag-iisang RPN, DCKI Iriga. At nagbabalik ang programa ng Kaso Rekotres, ang bagong tingraw. Ngayon ay araw ng Miyerkules, April 22. And we are now on the second quarter of the year 2026. Ayan, kaya naman, kumusta mga ka-power? Kumusta ang ating kondisyon sa mga panahong ito na sobrang init ng panahon? You make me hot, you make me sigh, you make me laugh, you make me Ayan, kumusta po ang bawat isa? I hope you're doing good sa mga oras pong ito. Ayan yung ating mga kananayan dyan na busy sa household chores, sa mga gawaing bahay. Talaga namang ang sisipag ng ating mga nanay. But then I would like to grab this opportunity as well na batiin ang ating mga ka-power na lineman at ang ating mga empleyado dyan sa Kaso Rekotres. Magandang umaga po sa inyong lahat. At syempre sa ating acting general manager, Engineer Wilfredo O. Buxit. Ayan, good morning sir. And the rest of the board of directors ng Kaso Rekotres, so magandang umaga po sa inyo pong mga ma'am and sir. in your size. Just when I think I'm gonna get away, I hear those words that you always say. I wanna reach out and grab you. Ayan, batiin muna natin ang mga nanonood dito sa ating Facebook Live. Ayan, batiin ko ang Nantes family, ang Barrero family, gayon din, no? Ang ating mga kasamahan dyan sa tailoring section. Ayan, si Ate Ibing, si Carlos Gel, si Ana, si Ate C, si Kuya Dar, and the rest of the tailoring section. Good morning po sa inyo. At sa lahat ng may mga birthday, happy birthday. Ayan, simulan ko ang ating
usapan sa naganap na virtual hearing kahapon, no, dito sa ERC case number 2026-035 RC, order and notice of virtual hearing in the matter of the joint application for approval of the emergency supply power agreement entered into by and between Camarines Sur 3 Electric Cooperative and FDC Misamis Power Corporation with prayer for confidential treatment of information. So naganap nga ito kahapon bandang alas 9 ng umaga at na-discuss din, no, last week kasama natin si Ate Jean, ang ating bisor dyan sa Corporate Planning Department, at diniscuss niya kung ano ba itong nakapaloob dito sa ERC case number 2026-035. Ayan, so ito pong ating ginawang application, joint application for the approval of emergency supply power agreement na tayo ay ito po ay agreement, no, ng ating FDC Misamis Power Corporation na hindi po tayo, no, ito pong joint application pong ito po ay para maiwasan po natin ang direct exposure po natin sa WESM. So ibig sabihin po kasi sa spot market kasi, no, kung doon po tayo direktang kukuha ng ating supply ng kuryente, volatile po kasi, no, ang presyo sa spot market. Ibig sabihin, pabago-bago ang presyo ng sa spot market. So ayaw po nating ma-expose kasi at any time and any soon, no, maaring tumaas ang ating power rate, no, kung kapag ganon, kapag na-expose po tayo. That's why we're having this joint application for power supply agreement with the FDC Misamis Corporation para hindi po tayo direct or total exposure sa spot market. Abracadabra. I feel the magic in your caress. I feel magic when I touch your dress. So ayan po ang ating ERC case number 2026-035 RC. Ayan the order and the notice of virtual hearing, at syempre inimbitahan din natin ang ating ibang mga kapower, no, na manood at maging kabahagi ng order and notice ng virtual hearing ito, no, para alam din natin ng ating mga kapower. Gayun din, nung nakaraang April 16, no, nung isang linggo, nung nakaraang linggo, no, kung mapapansin natin na nagkaroon ng power interruption, no, sa malaking bahagi ng buong Rinconada. Dahilan ito, no, dahil ayon sa NGCP, no, ayon sa NGCP, nagkaroon ng nung umaga, no, nagkaroon ng power interruption dulot ng yung ating pong merong kasing kite, no, na dumapo or in touch sa NGCP subtransmission line. Doon po yan sa Santa Lucina ba dahilan para magkaroon ng power interruption bandang umaga, no, mga bandang 9:30 in the morning. Gayon din nung afternoon, no, nagkaroon din ng automatic load dropping, no, due to the under frequency condition in the power system affecting the entire Naga-Iriga 69 kV. No, so ito pong notice na ito ay hindi po natin maiwasan, no, kaya naman patuloy nating inaabisuhan ang ating pong mga kapower na please be updated and please in tune to our official Facebook page, at ito lamang po ang ating pong official Facebook page, the Camarines Sur 3 Electric Cooperative, no, kasi na we've noticed and we've learned, no, na meron din pong mga Facebook page ang nagkumakalat, no, sa Facebook, at ito lamang pong Camarines Sur 3 Electric Cooperative ang tangi po nating Facebook page. Yan, para alam din po ng ating mga kapower dyan. At syempre, no, sinabi natin last time, mga kapower, na ito pong favorite po natin, lalong-lalo na tayo po ay nahaharap sa krisis. Gayon din ang ating
ang ating panahon ngayon ay nasa summer season na. So, inaasahan na po natin, no? Nag-anticipate na po tayo, nag-advisory na po tayo nito a couple of months ago na magkakaroon ng taasang presyo, no, ng ating pong tarifa sa kuryente. No, kaya naman patuloy nating nire-remind ang ating mga kapower na magtipid po tayo, no, bilang bahagi ng ating energy conservation. At asahan po natin, marahil magtatanong yung iba sa atin, Kuya Jay, ilan na po ang sa tingin nyo, ilan na po ang atin pong power rate sa mga panahong ito ngayong buwan ng April? So asahan po natin mga ka-power, no, na ang ating pong power rate ay papalo hanggang Gs hanggang 11, no. 10 to 11 pesos ang ating pong power rate. So ibig sabihin, kung kayo po ay nagkumukonsumo ng halos 100 kilowatts sa inyo pong power bill, asahan po natin na ito po ay dadagdag, no, ng mga at least 200 pesos sa inyo pong power bill doon sa usual and average bill po ninyong natatanggap. Kaya naman, patuloy nating iniiwasan ng mga simpleng kapamaraanan, no, mga kapower, na magtipid-tipid po tayo, pero sa mga panahong kasing ito, no, hindi po natin makayanan, no, mahirap magtipid sa mga panahong ito, lalong-lalo na nasa summer season tayo. 'Di ba? So, gayon din, yung mga simpleng bagay na pwede nating gawin ay pwede nating i-turn off yung mga ilaw na hindi na ginagamit, 'di ba? Pwede nating i-turn off yung mga ilaw na hindi ginagamit. Gayon din yung ating pong nasa saksakan, pwede po natin tanggalin kung ito po ay naka-standby mode lang naman. Yan, tanggalin po natin at i-unplug po natin, no? At gayon din, buksan po natin ang ating pong mga bintana para makapasok po yung sariwang hangin sa ating kabahayan. So with that simple tip, with that simple movement, at gayon din yung ating simple practice, pwede nating mabawasan o maibsan ang ating pong supply ang ating pong bill sa kuryente. Yan. Kaya naman, ito pong power rate po natin, no? Power rate po natin, asahan po natin this April and sa mga susunod na buwan, ito po ay tataas, no? Ito po ay tataas. Kaya naman, yun nga po, no? Patuloy nating i-tune up ang ating pong Facebook page sa Casoreco 3, Camarines Sur 3 Electric Cooperative. Alright, gayon din. Ayan, may mga nagtatanong po kasi, Kuya Jay. Ayan, kasi yung isa pong kontador, ayan, ito, may mga kanina lang to, no? Yung isa kasing kontador nilipat. Ayan, nilipat ko doon sa isang kabahayan, doon sa kabilang barangay. Again, mga kapower, no, hindi po ito pwede dahil bawal po ang relocation or transfer ng metro ng kilowatt meter. So hindi po ito pwede sa atin pong batas. Ito po ay pinagbabawal. Ito po ay kaugnay sa ating Magna Carta na hindi po pwedeng ilipat or i-relocate ang atin pong metro mula sa isang barangay or sa isang bahay. Pero Kuya Jay, paano kung isang bahay lang naman? Kasi yung metro kasi namin dun sa likod, pwede po namin ilagay sa harap, pwede po yung basta within the vicinity or within the household, pwede po yun, mga kapower. Pero kung ililipat na po natin sa ibang bahay, hindi na po yun pwede. Gayun din, ang ating po mga kilowatt meter, mga kapower, ito po ay nirerenta po natin. This is a rental, no? Ibig sabihin, hindi po natin ito pagmamay-ari, mga kapower, nirerenta po natin ito, no? Nirerenta po natin ito sa Casoreco 3. Kaya naman wala po tayong karapatan na ipagbili. Ayan, kaya kung meron po sa inyong nagpapabili o nagpiprenda ng kanilang metro, wag po nating hayaan na tayo po ay umako ng metro, no? Kasi hindi po sa atin 'yon. Ito po ay renta lamang po sa atin ng Casoreco 3. Ganyan din, yan, marami ding isa ding mga tanong, no? Isa din sa mga concern sa ating mga kapower. Kuya Jay, hindi po kasi namin alam na due date na pala. Ayan. So makikita po natin ito sa ating pong bill, mga frequently asked questions. Ilang days po ba? Ayan, ilang days po ba yung ating pong disconnection process?
Ayan, tandaan po natin mga ka-power, no? At ito po ay ginagawa na po natin from time to time na every 25th day of the month, ayan, dun po tayo nire-reading. So ibig sabihin, simula April 25, no, nire-reading na po tayo every 25th day of the month. Okay, every 25th day of the month. Tapos magbibilang po tayo ng 7 araw. Okay, ng 7 days. Ayan, pagkatapos ng 7 araw mga ka-power, yan, mag-i-incur na po ito or meron na po itong interest at penalty after 7 days. Pero bibigyan po tayo ng palugit, no, na 2 days or 48 hours para bayaran ang ating pong bill sa kuryente. Gayun din, no, kung hindi pa po natin mamabayaran sa loob ng dinagdag na 2 days or 48 hours, yan, ito po tayo ay puputulan na. Okay, tayo po ay puputulan na, disconnected na po tayo. No, tandaan po natin mga power, wag na po nating paabutin sa 7 days. Kaya para iwas interest at penalty po tayo mga ka-power. Okay? So, bakit kailangan mga ka-power na magbayad tayo on time sa ating pong bill sa kuryente? That is because para makabayad din po tayo on time sa atin pong mga suppliers. Kasi tandaan po natin mga ka-power, ito pong ating pong kuryente ay kinukuha din po natin sa ating pong mga supplier. Tandaan po natin, meron po tayong supplier. So, binabayaran po natin. Ang kagandahan po kasi sa kuryente, ginagamit muna natin, saka natin binabayaran. Unlike other commodities na binibili muna natin, at saka natin binabayaran. No? Binibili muna natin, saka natin ginagamit. Itong kuryente, no, ginagamit muna natin tapos binabayaran po natin, no? Yun po yung kagandahan dito, no? So kaya naman ito pong kaso record tres ay talaga namang dedicated, no? Ma-implement natin, no, ang ating pong pagbabayad on time. Okay? Magbayad po tayo on time para makabayad din tayo on time sa ating pong mga supplier. Dahil kung hindi po tayo makapagbayad sa ating pong mga supplier, tayo din, no, ang makaka-experience, no? Tayo din ang experience ng consequence or ng repercussions kapag hindi po tayo nakapagbayad on time sa ating pong mga supplier. Okay? Alright, so gayon din, no, sa ating pong mga batiin muna natin ang ating pong mga nakikinig at nanonood sa ating pong Facebook Live. Ayan, sa ating pong mga kapower dyan, kung meron po kayong mga tanong sa ating pong kooperatiba, magtanong po tayo. Gayon din, no, malapit na rin ang ating pong Annual General Membership Assembly. Ayan, Annual General Membership Assembly, ito po ay gagawin sa darating na June. Ayan, sa darating na June 2026. Kaya naman, samahan nyo po. Magsama-sama po tayo sa darating na June. Ayan, yung other details will just be posted sa ating pong Facebook page. Ang gagawin po nating Annual General Membership Assembly 2026. Okay, so napakahalaga nito mga kapower, no, para ito pong anagma kasi dito po natin ginagawa, no, dito nangyayari, no, ang deliberation, kung meron po tayong mga katanungan na gusto nating i-raise at gusto nating pag-usapan, no, sa isang assembly, no. Gayon din ang ating pong mga kapower ay patuloy nating inimbitahan na sumama at makidalo sa ating Annual General Membership Assembly dahil syempre bukod sa ating mga giveaways na ibibigay, sa ating mga paraffle na ibibigay, gayon din yung informations and being part of the CASA Secretary and being the MCO, the Member Consumer Owners ng CASA Secretary. Gayon din, ito po ang ating pong avenue, no, to raise our voice at syempre mailabas natin sa tamang channel. Okay? Mailabas natin sa proper channel. Okay? Gayon din, no, mga kapower, tandaan po natin ang ating pong 4Ps ay patuloy na umaarangkada, tama? Ito pong 4Ps po natin ay
ongoing pa din. So yung marami na rin pong mga 4Ps ang nagtatanong. So pinapaigting po natin ito pong 4Ps para matulungan natin ang ating pong mga kapower, no, na lalong-lalo na yung ating pong mga 4Ps beneficiaries sa pamamagitan ng Lifeline Act program, no, Lifeline program subsidy, ayan, para makatulong din tayo sa ating mga 4Ps beneficiaries, no. Ito tandaan po natin, ito pong Lifeline program subsidy ay kinakailangan na meron lamang silang 50 kilowatt hour na consumption, no, at paano Kuya G kapag lumagpas na 51? So, automatic sa mismong buwan pong yan, hindi po tayo makaka-avail ng 100% discount. So, marami na rin sa ating mga 4Ps beneficiaries dito sa Caso Recotres ang naka-avail ng zero bill. Ayan, zero bill ang kanilang natanggap dahil ang kanilang konsumo ay hindi tumaas ng 50 kilowatt. No? Pero Kuya Jay, meron kasing mga problema or may mga errors po kasi, no, sa akin pong account. Tandaan po natin mga kapower, yung ating pong mga 4Ps beneficiaries ay automatic silang makakasama sa listahan. However, kailangan po nating masiguro, chine-check po natin at vini-verify po ng Caso Recotres ang details, ang detalye o ang impormasyon na nakalagay po sa ating pong sa ating pong system. So kailangan po kasi mga kapower na yung account number, yung account natin sa 4Ps or sa DSWD ay tugma sa impormasyon na na-register sa Caso Recotres. So ibig sabihin, unang-una, dapat nakapangalan sa inyo. Okay, dapat nakapangalan po sa inyo ang inyo pong Caso Recotres account. So ibig sabihin, doon sa bill po natin, dapat nakapangalan doon at dapat yung ating pong 4Ps ID ay nakapangalan din sa inyo. So kailangan tugma po iyon mga kapower, no? The apelyido, yung pangalan, so kailangan pong tugma. Gayun din ang ating pong address, no? Dapat tugma po ito. So kinakailangan ko, no? Dapat tugma yung record natin. So paano Kuya G kapag meron pong discrepancies or meron pong mga errors or mismatch ang aking pong details sa DSWDs tapos sa Caso Recotres? Hingin po tayo ng mga proof, no, na mga katibayan. For example, doon po sa atin pong halimbawa, no, yung usual, halimbawa yung atin pong apelyido ay nabago na, so kinakailangan ipa-update po natin ang ating pong pangalan, mabigay po tayo ng marriage certificate, along with ayan, kapag meron naman pong problema sa ating pong residency, ay mabigay lang po tayo ng ating pong certificate of residency. Ayan, so, and other documents na makapagpatunay na para matugma po natin. So, ginagawa po natin ito, ginagawa po ito ng Caso Recotres para matulungan po natin ang ating pong mga MCOs, lalong-lalo na ang ating mga 4Ps beneficiaries, lalong-lalo na sa mga panahong ito na nahaharap tayo sa matinding krisis. Okay, so kaya naman, pero paano Kuya Jay, yung pangalan ko po kasi hindi kasama sa listahan. Ito pong listahan po kasi ito na binibigay ng DSWD. Okay, ito po ay binibigay at dinadownload sa atin po ng DSWD papunta sa atin pong kooperatiba at ito po ay minamatch po natin. Okay, minamatch po natin. Kaya naman kung meron po kayong mga concerns or verification sa inyo pong account when it comes to the Lifeline program subsidy, yan, patuloy po nating ini-invite or ini-encourage ang ating pong mga 4Ps beneficiaries na pumunta or bumisita sa ating pong opisina kung meron po kayong mga katanungan. Gayun din, ang ating pong hindi lang po pala 4Ps beneficiaries ang pwedeng makatanggap ng ating pong Lifeline. Pati din po yung mga pamilyang mababa ang kita. So, ibig sabihin, kung pasok po sa poverty threshold ang inyo pong pamilya, ay pwede po kayo mag-apply. However, kailangan po muna ninyo magkaroon, kumuha ng certification mula sa ating SWDO. Ibig sabihin sa ating pong Social Welfare Development Office. So, kukuha po tayo ng certificate na kayo po ay nabibilang sa below poverty threshold. Okay? So, gayon po ang ating pong Lifeline program. So madami na po, no, madami-dami na po ang nakapag-avail dahil nagsimula na po ito nung March. Ayan,
Kaya naman maraming salamat sa programang ito, no, na natulungan natin ang ating pong mga ka-power na makabawas, no. Kaya naman ini-encourage natin ang ating pong mga 4Ps, no, na patuloy po tayo magtipid. Hindi lang ating pong mga 4Ps, lahat po tayo, no, magtipid sa ating pong kuryente, no, so para maging bahagi tayo ng ating pong tinatawag na energy conservation. Okay? So, yun nga mga power, gayon din ang atin pong marahil magtatanong kayo, Kuya G, masyado na po kasing mainit, no? Bahagi din ng ating tulong sa ating po mga ka-power para hindi na po tayo magpumunta sa opisina or sa area office ng ating pong ng Caso Recotres. Pwede po tayo magbayad online sa ating pong mga payment centers. Okay, sa online payment po, nag-a-accept po kami ng GCash, no, ng PayMaya, BPI Quick Pay or na Linkbis Portal. Pwede po tayo magbayad online sa ating pong sa ating pong bill sa kuryente. Okay? Gayon din sa ating pong mga payment centers, pwede po tayong magbayad sa Cebuana Luwilier, 7-Eleven, Bayad Center, ECPay at M. Luwilier. Okay? Para iwas gastos na rin, no, dahil sa pagmahal ng presyo ng pamasahe, gayon din sa init ng panahon, ganyan kung tayo po ay pipila pa, okay, mas mainam, no, para makabawas na din sa atin or makagaan na din sa ating pagpunta sa area office, ay magbayad po tayo on time or magbayad po tayo online. Gayon din, kung magbabayad po tayo online, sikapin po natin na makapagbayad tayo before the due date. Okay? In-encourage po natin na before the due date po. Okay? Gayon din, for more details, reach out to our official Facebook page or contact us through our contact numbers. Ayan, sa ating Globe, 0956-806-7394. Ulitin ko po, 0956-806-7394. Sa atin naman pong smart number, 0998-532-0751. Ulitin ko, 0998-532-0751 or pwede po kayong tumawag sa ating pong official landline 0299-2287. 299-2287. Okay? So, ito yun nga po ang ating pong talahayan for this morning at oras na nga po para mamaalam sa ating mga kapower. Okay? Tandaan po natin mga kapower, ito pong ating pong serbisyo ng kuryente ay patuloy po nating sinisikap na maging maayos. Okay, kaya naman kung meron po tayong mga concerns, dumirekta po sa ating pong official Facebook page o kaya mag-text sa ating pong mga nasambit na mga numbers at iwasan po natin ang pag-post sa ating pong Facebook. Alright? Kaya naman maraming salamat sa inyo pong pakikinig mga kapower. Ito muli si Kuya J at ang bagong tingraw na nagsasabing maging matalino, no? Maging matalino dahil maging matalino at handa dahil ligtas ang may alam. I heat up, I can't cool down. Got me spinning round and round, round and round, round it goes. Where it stops, nobody knows. Every time you call my name. Lo, ano pa ang gusto sabihin kang House Bill 1084 na ni? Yan ang sarong bill na pinagtutulog sa Kongreso na magtataon ng puder sa sarong korporasyon na may sa pribado ang Kasureco Trust na sa itong kooperatiba. Ano pong mangyayari kung maging pribado na po ang sa atong kooperatiba, Lo? Mawawa